Philippine women's soccer team nag-qualify sa World Cup. Jessica Soho, Boy Abunda presidential interviews. Kilalanin natin ang mga candidates. Magandang umaga o magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Ed Lopez dito po sa Batas, Politika at Iba pa. Ako naman si Attorney June Bautista. Magandang oras mga kaibigan. Dito sa ating programa, pinag-uusapan ng mainit na issue sa batas, politika at iba pa sa Amerika at sa Pilipinas. Ngayon, para sa gabing ito, medyo mainit yung paksang pag-uusapan natin dahil ito yung the burning issue of the day sa Pilipinas, yung tungkol sa presidential interview ng mga humahabol sa pagkapangulo sa ating bansa. At meron din tayong mga ibang news. At huwag kayong alis. Pagbalik namin, tatalakayin namin ang paksang ito. So ngayon, June, bago natin pag-usapan yung mga presidential candidates interview ni Jessica Soho at ni Boy Abunda, ibabalita natin sa mga kababayan natin na masaya kaming ibalita sa mga hindi nakakaalam na yung women's soccer team ng Philippines magkukwalify sa FIFA sa World Soccer Competition next year. Gagawin nata sa Australia ito, no? Yeah. Anyway, masaya tayo dito dahil kahit paano ang Filipino Law Group ay may contribution dito dahil dalawa sa mga manlalaro dito, si Dominic Randall at saka si Kiara Fontanilla, ay naging kliyente natin at nagkonsulta sa amin. Yes. At nakatulong kami kahit paano para makasali sila sa Philippine team. Kasi yung little background dito, di ba born and raised sila dito? Yes. Para makasali ka sa Philippine team, may kailangan Philippine national ka. Tama. So, linapitan kami ng mga magulang na itong dalawang players na ito at nagpatulong sa amin dahil in the past, hindi yata sila natulungan ng mga kung sino man yung tumulong sa kanila. So through our guidance, they were able to secure their Philippine passports. Si Dominic tsaka ito si Kiara. Nagkaroon sila ng Philippine passport dahil requirement data yun sa World Soccer Competition para i-represent nila yung Philippines. Yes. Yeah. Okay. So, magandang balita yun at nagpapasalamat kami at kahit papano nagkaroon kami ng konting contribution dito sa mga players na ito na hopefully na magkaroon sila ng chance para manalo sa World Cup next year. Shall we dive down on the heart of the matter, yung pag-uusap natin? Okay, so yun, siguro bago tayo pumunta sa ating pinaka-main topic of the night or of the day, yung Philippine presidential interview, makinig muna tayo sa ilang paalala. Ang unang interview na ginawa dito sa mga presidential candidates, si Jessica Soho. Yeah. No? Anong masasabi mo doon sa Kay Jessica Soho? sa ginawa nilang Format. Format. Well, most notably here, yung hindi sumipot si Bong Bong Marcos, no? Okay. Or BBM. Pero nung napanood natin yung interview, parang, ganun lang naman pala Parang medyo game show lang pala Dapat sumipot na si BBM. Wala siyang dahilan para matakot. Yeah. Wala naman palang mga probing questions, mga difficult questions. At the end of the day, baka naman tama yung sabi ni President Duterte na si BBM is weak. Di ba sinabi niya yun? Yeah, nabanggit niya yun. Well, we'll see. We'll see. Well, so I think
pwede na nating iwanan yung kay Jessica Soho and let's move on sa Boy Abunda interview. I think that's more interesting, although meron ding script si Boy Abunda dahil obviously ulit-ulit lang yung mga tanong niya among the 5 presidential candidates. Pero mas, I would say, may interaction, and I think this is the more preferred format para hingan mo ng klarifikasyon yung sinabi, hingan mo ng justification. So, mas nakikita mo yung measure ng kandidato, how the candidate thinks on his or her feet. Ano sa palagay mo ang anong takeaway mo sa mga interviewing narinig natin kay Boy Abunda? Okay, well, siguro isa-isahin natin dahil we're talking here of 5 candidates. We have, of course, Senator Ping Lacson. We have Vice President Leni Robredo. We have Manny Pacquiao. We have Isko Moreno. At did I leave anybody? Nakalimutan mo si BBM, the so-called elephant in the room, si Bong Bong Marcos, of course. Okay, simulan natin sa COVID response. Okay. Yeah, anong masasabi mo sa COVID response as far as Senator Ping Lacson is concerned? Pagdating kay Senator Lacson, wala naman siyang binanggit na concrete plans about kung anong plano niya sa COVID kung maging presidente siya. Ang naging discussion doon tungkol doon sa issue yun, bumalik doon sa kung paano daw niya lininis ang PNP nung araw nung naging PNP chief siya. And then, yeah, I agree. Si Senator Lacson, not only on COVID, but on so many of the topics that we enumerated, bihasa siya, pinakita niya na without a doubt, alam niya yung problema na nangyayari. Kaya nga yung recurring theme ng kanya sinasabi throughout the interview, the government is the problem and the government is the solution. Problema, hindi niya nasasabi, ano yung mga solusyon. Nakita niya, nasilip niya yung nangyayaring mga problema sa gobyerno, especially on budget. Pinakita niya, parang bihasa magaling siya sa expert, budget. no? Pero I've yet to hear concrete solutions, proposals from him. Well, si Senator Lacson, I mean, I think among the candidates who are running right now, he's the most experienced. Yeah. Mukhang meron siyang mastery sa sa budget. No? The way how the budget works. Dahil kasi siya yung nag-highlight nung tinanong siya tungkol dun sa nagja-jump ako, no? Yeah, okay. From COVID to economy. Ang sinabi niya is maraming mga hindi na i-spend allocated sa budget na nasasayang lang. So maraming tao na hindi nakakaalam doon, pero siya ang maganda sa kanya, hinighlight niya yung issue yun. Kung halimbawa, sabi niya, yung perang yun talagang nagastos, that could alleviate a lot of problems in the Philippines, especially sa poverty. You know? Kaya lang, tinanong kung ano yung naging dahilan nun, sabi niya, yung inefficiency, tapos yung mga inefficiency sa government, tsaka yung corruption. Yeah. Okay. Well, having mentioned corruption, I think that's also one of the recurring napapag-usapan o nababanggit ng ating mga kandidato. Lagi nila sinasabi, they're all in agreement. Kailangan tanggalin yung corruption. Kailangan matapos yung corruption. Kaya lang yun nga, I think wala akong nadinig sa kanila na nagsabi ng mga specific measures on how to remove corruption. Oh, wait, I think Leni Robredo, I'm jumping to, nabanggit niya na kailangan magkaroon ng policy on transparency on government transactions. Halimbawa, yung mga bidding ng mga big project, huge project, kailangan transparent. Nakikita ng publiko yung mga bidders, nakikita nila yung mga bid, tapos yung tungkol sa audit, nakikita nila yung gastusin ng mga government agencies. Pero aside from that, sadly, wala akong nakitang parang mga specific courses of action to deal with corruption na matagal na natin nadidinig na yan ang problema ng bayan. Bago tayo umalis doon sa pandemic, no? Pero medyo palagay ko, lahat naman ng kandidato parang mahina sila doon sa, sa
how to deal with the pandemic. Yeah. No? Although, nagustuhan ko lang sinabi ni VP Leni yung tungkol sa science. So I think maganda yung sinabi ni VP Leni na you have to listen to science. At sinabi niya yung pillars of dealing with this, yung tracing, vaccination, at saka management. Hindi rin niya sinabi kung paano niya gagawin. Yes. Diba? Yeah. Sa bagay, si BBM naman, ganun naman sinabi niya. Oh, yeah, sinabi rin ni rin ni BBM, BBM na, let's should be guided by science. Yeah. Diba? Basically, pare-pare lang yung sinabi nila. Kaya lang, yung concrete steps o policy na gagawin nila, medyo hindi klaro. hindi clear. Sa ekonomiya naman, sino nakita mong merong plataforma para na sa tingin mo dapat mapansin ng mga tao at pag-aralan kung talagang They make sense, right? Oh, it makes sense. Well, I heard BBM, Isko, VP Leni also mentioned about strengthening the small and medium industries, yung mga SMEs na sinasabi, na ito yung i-focus natin. And then VP Leni also mentioned about the green jobs, yung mga eco-friendly jobs. And then, pero we cannot really expect to hear yung mga specific economic program or mga specific economic problems. Kasi nasa framing din ng tanong ni Boy Abunda yan Sabagay. Dapat mag-throw siya ng specific questions para mapuwersa yung mga kandidato. Kung meron man, sabihin nila yung mga specific plans nila. Diba, pagdating sa kung ano man ang problema ng Pilipinas, let's say, hypothetically, inflation. How do you deal with this inflation? Ano yung mga economic policies na gagawin mo? Wala mga tanong na gano'n kasi. Sasabihin lang niya, poverty is insidious, malaki yung poverty. So anong plano nyo? Ganun lang Tama. Well, isa sa mga napansin ko kay BBM, mukhang naiintindihan yung mga issues naiintindihan niya, tsaka may mga progressive siyang mga solutions. Tama yung sinabi niya na 60% ng income generation ng economy ng Philippines ay yung mga small business, di ba? So dapat daw palakasin yun. Although si Leni, sinabi rin niya yun, na dapat magkaroon daw ng access sa bank yung mga small businesses. Yeah. Kaya lang, ang problema daw paano? Yun ang ano rin. Ang isang napansin ko kay Isko, sabi niya, kung ano man daw yung ginawa niya sa Maynila, i-expand daw niya throughout the Philippines. Among the candidates, mukhang si Isko yata ang merong concrete plans and it shows his executive experience dahil mayor siya ngayon sa Maynila. Ang isang binanggit niya ay yung pag-build ng mga housing, para sa mga constituents niya. At sinabi niya yung pag-build niya ng housing, it solves one aspect of the problem, yung homelessness, and at the same time nag-stimulate yung economy dahil kasi nagkakaroon ng infrastructure. Gumagastos yung city government, nag-employ ng mga tao, and then nagtitrickle down yung benefits in terms of bumibili yung city ng semento, ng steel bars, so forth and so on. So, yun ang isa sa mga plataforma niya. Sabi niya, kung halimbawang swertehin siya, i-continue daw niya yung build ng program ni President Duterte and in a larger scale dahil kasi kung halimbawa maging presidente nga siya, yung build na yun, hindi lang nakakonsentrate doon sa mga housing and nandiyan na yung mga roads and bridges tsaka yung mga iba-ibang malalaking projects na pwedeng mag-create ng jobs. Napansin ko si Isko, he talks more about his experience in Metro Manila. Well, sabagay, si Senator Lacson din naman. When I was senator, when I was PNP chief, ganun. Si BP Leni naman, nung ginagawa namin ganito. So, of course, they are banking on their experience to show track record.
Pero kailangan, that's not enough. Sabihin mo rin, ano yung vision mo? You not only look backward, you must look forward too. Sa bagay, si President Duterte, sinabi rin niya na kung ano yung drug program niya sa Davao noon, in-expand lang niya sa Philippines, yun ang pupusin, di ba? I hope hindi maging, kung halimbawa si Isko Moreno man maging presidente, that will not become his downfall too. Di ba iba nagsasabi, si Isko raw is Duterte 2.0. Di ba? O baka tayo magpatuloy? Mag-break muna tayo. Okay. Okay, Ed. Pag-usapan naman natin ngayon yung isa sa mga mainit na issue at the signature program ni President Duterte, yung anti-illegal drugs campaign, yung tinawag niyang war on drugs. Okay. Okay, so siguro let's start with Senator Lacson dahil mukhang ito yung forte niya dahil given his experience as Chief PNP tapos head ng Presidential Anti-Organized Crime Task Force. Well, siguro among the candidates who are running for president right now, Senator Lacson is the most qualified in terms of dealing with this problem. Okay? Kaya lang, ang problema dito is, nung tinanong ni Boy Abunda yung war on drugs, hindi naman na-define kung ano ibig sabihin ng war on drugs. Di ba? Yeah. So, para bang, are you going to adopt Duterte's war on drugs? O yung definition ni Duterte sa war on drugs? John, yun nga, hindi nga nila define kung ano yung ibig sabihin ng war on drugs. Although ang definition ng war on drugs ni President Duterte ay yung tinatawag na tokhang o yung extrajudicial killing. Now, dito sa programa ni President Duterte, turned out to be a crime against humanity. Now, yung palang tokhang, ang ibig sabihin pala nun in Bisaya is two words. Yung una, yung tok-tok, ang ibig sabihin, tunak. Pagkatapos yung pangalawa, yung hangyo, to plead. So, kaya nangyari at the time na in-implement nila yung tokhang, yung kakatok sila, papasok sila, yung mga pulis. Pagkatapos magmamakaawa yung dadatnan nila sa bahay, and then alam na natin kung ano nangyari, most likely, pinapatay yung pinapasok nila doon sa bahay. Meron nga ang statistics na yan pala dyan sa tokhang na yan, o yung extrajudicial killing na ginawa ng Duterte administration in war on drugs, there's about 8,000 na mga namatay. Dapat ang tanong doon is, meron tayong problema, itong illegal drugs, how are you gonna deal with it? Di ba? Although si BPM, maganda yung, isa sa mga maganda sinabi ni BPM is that kailangan itong drug program niya, kung sakaling mahalal siya, is merong component doon sa rehabilitation. Okay? Kailangan hindi mo Enforcement. di ba? Kasi kahit dito naman sa Amerika ganun eh. Yeah. Di ba? Well, I think in fairness to Robredo and Lacson, sinabi din nila yun eh. Sinabi nila. I think among the 5 candidates, silang tatlo ang nagbanggit na dapat holistic yung approach about dealing with the drug problems, hindi lang on the enforcement side. They should also focus on the rehab side. Although ang ginamit na word doon ni BBM is cure. But Lacson and Robredo, ang ginamit nila yung rehabilitation. Rehabilitation. Yung tinanong sila, anong masasabi nyo sa self-imposed deadline ni Duterte? 3 to 6 months. Obviously, only a fool, I'm sorry, no? Only a fool would believe na magagawa niya yun. Kasi pernicious talaga yung drug problem at multifaceted yung problema. So, I think sinabi ni Robredo yung constriction of supply and then prevention and BBM too and Lacson. Si Pacquiao and Isko
Tuloy natin ang bloody war on drugs. Hindi, alam mo, ang isa sa mga hindi nila na na figure out is part of the problem yung law enforcement. Yes. Okay? I mean, maraming members ng mga law enforcement, yung mga police, PNP, no? Na sila mismo involved sila sa drugs. Okay? Yung mga evidence na nako-confiscate nila, recycle nila. Recycle, yeah. Di ba? Yeah. Kasi it generates income for them. I think sinabi ni Senator Lacson yan. Sinabi niya. Yeah, coming from him, given that he was the PNP chief. So that is a clear admission from him na maraming mga pulis nga ang involved sa recycling. Kaya nga sabi niya, when he was with the Presidential Anti-Organized Crime Task Force, meron silang na-seize na, I think, 30 kilos of illegal drugs. He made sure na nilagay niya sa kwarto niya. Binantay niya kasi baka it will fall into the wrong hands mga unscrupulous policemen at nila, recycle. Yeah. So, palagay ko, the best way to solve one of the measures that has to be taken in order to solve the drug problem in the Philippines is to clean up the law enforcement. Yeah. So multifaceted talaga. Kaya nga masyadong simplistic yung approach ni Duterte. Patayin yung mga mga lahat ng pushers, pati mga addict. But that does not solve the problem. I think even Isko Moreno impliedly suggested na sumobra yung enforcement side ni Duterte. So I think on this point, parang they are all in agreement somehow na hindi naging successful yung anti-drug campaign ni Duterte. June, noong 2018, may mga containers na may lamang shabu na nagdaan sa customs. Nakalusot ito. Okay? Pagkatapos, ang sabi ng commissioner ng customs, nung una, hindi daw niya alam. Pagkatapos sinabi niya na dinideny niya. Bandang huli, namin din niya, pero hindi daw niya alam. Ngayon, ang malungkot doon, sabi ni Duterte, meron pa rin daw siyang trust doon sa Customs Commissioner na yon. Although yung mga pumasok na mga shabu, yung una yata 3.4 billion pesos or $64 million. Yung pangalawa is about 6 billion pesos or 121 million. Pagkatapos, not only na hindi niya pinar yung Customs Commissioner, ang ginawa ni Duterte, linipat lang niya sa isang agency. Okay? So, ang nakakapagtaka dyan, kapag may mga nahuhuling mga small-time drug dealers o yung mga users, lumalabas si Duterte sa television o sa radyo, galit na galit at nagmumura pa. Pero at the time na nahuli itong na-expose ng media, itong mga containers of shabu, wala tayo narinig kay Duterte. Para bang very deafening in silence. At the height of a very bloody anti-drug campaign, nangyari yun. Ayun nga. That raises a lot of questions. Oh, Diba? kasi- By the way, having mentioned that, sabi ni BPM, yung aking pagdating sa enforcement, more focus ang gagawin ko, sabi niya. Yung mga yung mga big-time drug dealers ang compensate natin. Huwag na yung mga street level na mga peddlers, sabi niya. Tama. Kilala natin kung sino yung mga big-time, bawat community alam nila yan. And I think that's true. Diba? Tama. Okay. And then si Leni, sabi niya, we focus too much on street level at saka yung administratively, ang mistake, ginamit nating head, the law enforcement head. And samantalang ang drug problem is not only an enforcement issue, dapat ang head dyan, yung sa Dangerous Drugs Board. Okay, so bago tayo magpatuloy, ang susunod na pag-usapan natin naman, ang West Philippine Sea issue, pag-usapan natin on how the candidates responded to this. At huwag kayong aalis, magbabalik kami pagkatapos ng ilang paalala.
Attorney June, isa sa mga discussion na tinanong sa mga candidates yung West Philippine Sea, no? Ikaw sinusubaybayan mo yan briefly explain mo nga sa mga nanonood kung ano yung pinag-usapan dyan. Sa West Philippine Sea. Well, alam naman natin na yung China has been claiming the exclusive right to explore, use, at even put up structures in South China Sea. At part of the South China Sea ay yung West Philippine Sea na tinatawag natin. Okay. Actually, the West Philippine Sea is part of the West China Sea. So, sinasabi lang natin na West Philippine Sea para i-emphasize natin Sa atin yun. yung right natin sa Okay. area na ina-encroach pa ng China. So, ang issue dito hindi naman issue of territory. Actually, when we talk about the arbitral tribunal ruling, yung napanalo natin, kailan ba yun? Is it 2016? So, ang issue dito, hindi naman territory. Ang pinag-usapan dito, yung maritime rights and entitlement. Okay. Sino ang may karapatan na mangisda sa certain area of the ocean, malapit sa Pilipinas, malapit sa China, malapit sa Scarborough Shoal. Yun ang usapan, hindi usapan yung territory. So, there's no issue of sovereignty involved. So, anyway, yung mga kandidato natin, nung tinanong sila dito, I think only three of the 5 candidates showed or demonstrated na nauunawaan nila yung issue. Okay. Of course, we have Leni, BBM, and Lacson. Pero si Isko Moreno and then Manny Pacquiao, medyo... I mean... So anyway, let's go to Lacson. Ang tanong ni Boy Abunda, sabi niya, assuming all diplomatic efforts fail, sabi niya, is the Philippines ready for a defensive war with China? And I like the way Senator Lacson answered. Very straightforward. Very systematic ang pagsasabi. Sabi niya, no. Absolutely. Sabi niya, hindi natin kaya. Obviously, kasi napakaliit na bansa natin, napakalaki ng China, economically and militarily. However, sabi ni Senator Lacson, kailangan we should rally our alliances. Yung mga allies natin, kausapin natin, strengthen our alliances para meron tayong leverage against China. Hindi natin kaya tayo lang mag-isa. And obviously, yung mga allies natin dyan is United States number 1. Australia. And then Australia. Japan. And then some of the other countries na merong stake or claim sa West Philippine Sea. Like, or South China Sea, I mean. Vietnam. Brunei, Vietnam, Singapore, Indonesia. Yun. And then, BBM, sinabi din niya yan. Pero kay BBM, I'm not really that impressed sa sagot niya kasi sabi niya, bilateral, matagal na nating sinusubukan yung bilateral na yan. Ibig sabihin, one-on-one talk between Philippines and China. Wala tayong leverage sa China. Economically, militarily, politically, China is a big country and strong country. In fact, ang sinabi yata ni BBM, kung isasama mo ang United States dyan sa discussion, siguradong walang mangyayari. Oh yeah, I remember that. Sinabi niya yun na para ba sinasabi niya na magiging hostile yung China doon sa discussion dahil nandun ng US. Ayaw niya sumali yung US sa usapan for some reason. And then, yung isang hindi ko pa nagustuhan na sinagot ni BBM, sabi niya, kausapin natin sila. Diplomacy, sabi niya. Or sabi niya, halimbawa, yung mga mangingisda natin, pakiusapan natin, hayaan yung mangingisda natin ng mangingisda. I mean, what? Sa atin yung exclusive right to fish in the area covered by our exclusive economic zone. Pero it's been since panahon pa yata ng Kastila, nangingisda na yung mga Pilipino dyan. Yeah, absolutely. Diba? And then all of a sudden, nawalan sila ng access sa area na yan, di ba? There was a sad footage na nahuli ng ABS-CBN na mga Chinese Coast Guard. Hinaharang nila yung mga fisherman natin. Tapos, pagkaharang sa line, interdict, kinukuha nila yung mga magandang isdang nakuha ng mga fisherman natin. Iniiwan lang sa kanila yung mga pangit. Ang balita ko, Attorney June, yung Philippines ata, nag-import na ng galunggong ngayon from China. That's sad. So siguro, yung mga nakukuhang galunggong dun sa West Philippine Sea. West Philippine Sea, binibenta ngayon sa Philippines. Samantalang yun ang isa sa mga staple food natin. Di ba?
Ang tagal na nating kumakain ng galunggong na hindi naman tayo nag-import ng mga galunggong. Lalo mo pinapalakas ang China. Ngayon, si VP Robredo naman, similar yung sagot niya kay Lacson. Pero the one thing I like about her answer, sabi niya, we will leverage the arbitral ruling in our favor against China. And we will form a multilateral coalition. We will hold multilateral talks using the arbitral ruling as a leverage. Yun ang maganda doon. Kasi parang, if you remember, si Duterte, man, this is just a piece of useless paper. Of course, South China Sea. There's more than $5 trillion trade passing through that area. So, ang China kasi, ang ginagawa niya, parang nagtatayo na siya ng mga nagtayo na siya, in fact, ng mga military structures sa ilang mga islands dyan. At parang tinatanggal niya yung freedom of navigation. Through the courtesy of Duterte. True, yeah. Kasi hinahayaan niya ano nangyari sa jet ski? Tama, June, tinanong si Manny Pacquiao ni Boy Abunda tungkol doon sa issue dyan. Ang sabi kasi ni Manny, ang solusyon daw niya dyan is makipag-usap sa China. Kaya lang, dumating doon sa point na tinanong ni Boy Abunda. Pero kung halimbawa nag-fail na ang diplomatic efforts, sa iyong palagay, handa tayo, kaya natin ipagtanggol defensive war against China? Kaya natin, sa loob natin, kaya natin. Malakas ang loob natin Hindi tayo basta natatakot. Lalo na yung may mga dugong waray. So, that was a little bit strange, tsaka medyo parang it's a little bit funny response for a serious question pertaining to West Philippine Sea. Oh, okay. Yung International Criminal Court investigation into the alleged crimes against humanity committed by the Duterte administration. Nagtanong hypothetically si Boy Abunda, assuming ikaw ng presidente, at sinabi ng ICC, okay, we will resume our investigation now. And yung answer ni BBM, sabi niya, well, ang tanong pala, hahayaan mo ba yung mga investigators to come? Sabi ni BBM, hahayaan ko, pero as tourist. In other words, sabi niya, Whatever that means. Pero what he meant is, hindi sila mag-i-investigate. Parang, sige, pasok kayo, pero you cannot conduct investigation kasi you're encroaching on our sovereignty. Yan ang gusto niya sabihin. And I think, sabi niya kasi, sa pagkakaalam ko, magkakaroon lang ng jurisdiction ng ICC kapag hindi nagpa-function ng judiciary ng isang bansa. Halimbawa, may gera or kalamidad, sarado, which is flatly incorrect. Kasi, yung sinasabi niya doon, yung principle of complementarity, wherein the ICC cannot exercise jurisdiction sa isang bansa, although may claim na violation of crimes against humanity, kung functioning ang judicial system nila. Ngayon, yung opposite ng complementary principle, okay, functioning ang judicial system, kaya lang, the country does not want or is unable to conduct investigation. Or if they're conducting investigation, they're doing it in bad faith. Kaya ginagawa na to cover up yung mga... Ganun ang mangyayari sa Philippines. Yeah, ganun ang mangyayari. So, mali doon si BBM. Hindi naman yung literal na sarado ang judicial system mo. Ibig sabihin, kung ayaw nilang mag-conduct. Baka nagpapander lang sa mga supporters ni Duterte. I suppose. Kasi si Duterte ang target ng investigation. Or, you know, Yeah. he doesn't want to offend Sara, yung Vice President. Oh yeah, BBM niya. Di ba? And then Senator Lacson, one-liner lang sinabi niya. Sabi niya, the ICC is the court of the powerless. Who does not want that? Sabi niya. One-liner, pero I think that's powerful. Parang ibig sabihin, protection mo ito kung mahina ka. Yung International Criminal Court, ito yung nagbabantay para proteksyonan yung mga naaapi. As we know, yung history nito, yung mga atrocities na ginawa ng Germany during World War II, kaya natayo yung ICC. Diba? And then Leni, ano ba sinabi ni VP Leni? Oh, VP Leni, of course, sabi niya, I will invite them and I will even
make the Philippines member again of the ICC. Si Isko ata ayaw, di ba? Si Isko, parang ano siya, ayaw niya rin ng investigation. Ganun din si Pacquiao. They're also pandering, I think, not so much kay Duterte, pero yung mga followers ni Duterte. O mag-break muna tayo bago tayo mag-conclude. Okay, alright. So, Attorney Jun, for each candidate na napanood mo, based dun sa interview ni Jessica Soho at saka ni Boy Abunda, anong nakuha mong impression, anong takeaway mo dito sa mga candidates nito? Well, my takeaway, I will only focus... Short, yung ano lang. In my takeaway kay Senator Lacson, he's more focused on the problems. He came across to me na alam niya talaga yung problema sa bansa. Pero my only question or my only problem with that is wala siyang inarticulate masyadong mga solusyon. And then kay BBM, and then si BBM, magaling sumugot, magaling magsalita. Pero you have to watch out sa mga sinasabi niya kasi meron siyang mga sinasabing mga incorrect information. Okay. I think he owes it to the voting public na i-educate niya himself more about the issues para he does not fall into the problem of saying wrong information. Ako naman, si BBM, I think he has a grasp of the issues. Tsaka he can articulate it more clearly than the other candidates. Okay? So, ang ano lang ni yun ang issue of leadership, yung kung si BBM takot tumarap kay Jessica Soho or sa mga journalists sa KBP, what will BBM do if he sits across the table from Xi Jinping of China and look Xi Jinping in the eyes and argues strongly that the West Philippine Sea belongs to the Philippines, and therefore, Filipino fishermen should be able to go there without being stopped by the Chinese Navy. Si Leni Robredo, she also digs from her experience as a senator, as congresswoman and as vice president. Pero medyo hindi siya ganyan ka-articulate kamukha ni Lacson at saka ni BBM. Pero I think she articulated a lot of policies na with more detail than the other candidates. Okay. Okay, moving on to Senator Pacquiao. Well, Senator Pacquiao is parang gusto niya makita siya na talaga a religious person. Palagi niya sinasabi yung about his religious background. Tapos yung galing siya sa kahirapan, dahil galing siya sa kahirapan, ayaw niyang mangyari ito sa mga nakikita niyang mahihirap o naghihirap. Medyo naging emotional pa siya umiyak pa siya Pero policy-wise, I did not hear him, unfortunately, articulate any policy. So if you're running for the president, you have to do more than that. Well, si Isko. And then Isko Moreno, sabi mo kanina, Duterte 2.0. Which is lumitaw sa kanyang pagsasalita, no? Mas refine lang siya kay Duterte, pero yung style niya ay yung street language, kanto boy style. Sabi niya, nung tinanong siya tungkol sa mga sa social media, yung nagpapakalat ng fake news, yung nag-sponsor ng mga obscene publication, sabi niya, tatanggalin ko yung IP address nila. Papakulong ko sila. Hindi naman ganyan kadali, di ba? Pareho tayo nasa legal profession. Alam natin na you have to build the case, you have to have evidence. Hindi naman sasabihin mong papakulong ko sila, right? Okay. And we've seen the folly of that in the past 6 years. Attorney John, doon sa issue doon sa corruption, no? Marami silang mga kandidato na napanood natin, marami silang sinasabi tungkol sa mga tatanggalin daw nila yung corruption, ayusin daw nila yung unanimous ang idea nila na due to corruption hindi umuunlad yung Pilipinas. Okay?
Pero ang gusto kong ano yun dito sa mga nagtanong, si Jessica So, tsaka ito si Boy Abunda, bakit hindi nila tinanong specifically yung tungkol doon sa family? Yeah. Di ba? O kaya yung tungkol doon sa Malampaya. Malampaya, yeah. O kaya yung tungkol doon sa scandal doon sa PhilHealth. Di ba? Ang daming mga issues or ang daming mga specific examples na pwede nilang sabihin at banggitin dito sa mga kandidatong ito. At tanongin sila, anong gagawin ninyo tungkol dito? Or anong posisyon nila? Anong tungkol doon? posisyon ninyo? Yeah. Di ba? Ang isang importanteng issue na hindi tinatanong sa mga kandidato yung anong gagawin nila kay Senator Laila De Lima, who has been in prison for 4 years. Iyan ang mga tanong na dapat tinatanong nila. No? And these are the tough questions na gusto nating itanong sa mga kandidato. Di ba? At dapat yung hindi pwedeng baby questions lang. Hindi mga softballs Mga na softballs, tinatapon lang na, di ba? Para bang, mas mahirap pa yung nag-i-interview ka sa trabaho para makapasok sa trabaho. Itong mga ito, mahabol ng presidente, mga tanong, kala mo. Ito yung pinakamahirap na trabaho. Tapos ang tinatanong nila parang mga parang very soft, tsaka hindi na-challenge yung mga candidates. Yeah. Di ba? Yeah. Ay baka yung mga iba hindi na mag-show up pag alam nila gano'n. So, sige. okay, so yun lang po for tonight at we believe tuloy-tuloy pa rin yung discussion tungkol dito at hopefully, gaya nga na sabi ni Attorney Ed, magkaroon talaga ng presidential debate para makita natin talaga yung fast thinking ng mga kandidato natin, how they think on their feet, no? Hindi, tsaka Under pressure. talaga malaman talaga natin kung ano talaga yung posisyon nila. Hindi yung nagbibigay lang sila ng mga motherhood statements. Lahat naman ganyan eh. Yeah. Lahat naman ang gusto natin mapaganda ang Pilipinas. Question is, paano? Paano? Yun. Okay, Attorney Ed, I think sufficient na yung ating discussion for now, no? And I'm sure magkakaroon pa ng mga ibang mga venue or forum para makilatis natin yung ating mga presidential candidate. Marami tayong kinover dito sa mga presidential candidates natin. No? Yeah. Sana kahit papano natulungan namin kayong magkaroon ng idea or impression dito sa mga iba-ibang candidates nito. At kahit pa paano matulungan namin kayong makapag-decide kung sino ang iboboto nyo pagdating ng eleksyon. So in any event, marami po tayong mga darating na mga episodes na marami tayong mapapag-usapan tungkol sa batas, politika at iba pa. Magandang gabi po. Ako po si Atty. Ed Lopez. Paalam na po. At ako naman si Jun Bautista. Kung meron kayong mga tanong, gusto niyong talakayin namin, mga legal problems, mag-email kayo sa amin sa info@filipinolawgroup.com. At mag-member po kayo, mag-subscribe po kayo doon sa